Hi, good afternoon once again. Today I'm gonna show you my favorite congee. My lunch is one of the famous food in Hong Kong and they call that congee. Charan! This is my congee food. Okay? So mainit pa ang congee food. Ayan, congee food. Yan ang pinaka-paborito ng pagkain ng Hong Kong, congee food. Ang congee food ay isa siyang plain lugaw na walang halo kahit ano. So parang kanin lang siya na nilagyan mo ng tubig at pinakuluan. So syempre meron tayong pork adobo. Ayan. Pork adobo. Syempre meron din tayong ulam para magkaroon ng lasa ang ating congee. Ayan. At syempre, meron tayong fried garlic in olive oil. Ayan, olive oil po yan. Healthy po yan. Kahit na kumain ka ng marami niyan, okay lang po yan. Afternoon, what is your order, sir? Sumagot yung sumundo sa akin. 2 congee, sabi niya. 2 congee. Okay, sir. Okay, sir, no problem, sabi niya. So, gutom na ako. Naantay ko. Nung i-serve na yung congee, may takip pa. Pagbukas ko, plain lugaw. Anak ng tete, sabi ko. Ito ba yung mga paboritong pagkain nila? Yung paboritong pagkain nila is plain congee. Walang halo, kaya tignan mo mga makapayat sila. Sobrang papayat nila. Hindi sila tumataba kasi less sugar yung kanilang pinakain at saka less salt. Alam mo naman, pag pinag-combine mo ang sugar and salt, pag umepekto sa katawan natin, fat yan.
So sabi ko, wala na bang ibang makakain? So sabi ko, wala na bang ibang kainan dito? Sabi niya, wala na. Ito lang yung